Hi guys and welcome sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please click the subscribe button at yung notification bell para updated ka na sa aking every upload. So gaya nga na nakita nyo sa aking intro, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng smooth shake using Alight Motion. So una is, mag-import ka muna ng photo na gusto mong i-edit. Tapos punta ka lang sa effects at hanapin mo yung tiles. Then click mo lang yung mirror at crop mo lang siya ng konti. After nun ay punta ka ulit sa effects, then sa move and transform at hanapin mo yung effects na oscillate. So yun, ang next step is pindutin mo lang yung frequency and then maglagad ka lang ng keyframes sa una tuloy ng clip, and then wala siyang exact na setting guys, kumbaga is tatansyahin mo lang siya. Tapos yun, apply nyo lang yung same procedure doon sa magnitude. Maglagay lang din kayo ng keyframe sa una at huli ng clip, and then yun, tansyahin nyo na lang. Kung gusto nyo guys is i-copy nyo na lang yung settings ko. So after nun guys is click nyo lang yung graph. Take note, very important yung graph kasi yun yung parang mag-define kung gaano ka-smooth yung video mo. So, gayahin nyo na lang yung graph ko para maging smooth din yung video. Yan, kung hindi kayo satisfied dun sa akin nalabasan ng video, pwede namang i-adjust yung mga settings ninyo. Just like what I'm doing. So after nun, punta ulit kayo sa move and transform, and then hanapin nyo lang yung swing effect. Same procedure lang din siya nung sa oscillate kanina na effect. Mag-add lang din kayo ng keyframe sa una at huli ng video, then adjust lang yung mga settings. So yun, maglalagay lang din ulit kayo ng graph, tapos yung graph ay parang kagaya lang din ng graph kanina. Then yun, check nyo lang yung kinalabasan ng video. Next is magdagdag kayo ng motion blur para mas maganda pa yung effect at mas smooth. Next is punta lang kayo sa move and transform, and then click nyo yung scale na button. Then gagawa lang tayo ng zoom out na transition. Maglagay lang ulit tayo ng graph. And here's the final result. If you want more tutorial guys, please subscribe to my channel. Thank you.